treasure saan mang sulok ng mundo. Nandito po kami ngayon sa Sushi Mashi upang maglaro ng Yamashita Treasure, ang game na maglalaro sa loob ng bahay. Ngayon tatawagin na po natin ang maglalaro ang family ni Diane Angelus. Yay! Ayan. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Ayun, family po sila. Papakilala po natin sila. Sino po sila, ma'am? Dito po kayo sa gitna. Hello po. Diane Angelus po from Hello. Sushima. Hello. Hello. Si Kuya, si Kuya. Dominic. Dominic po, anak po. Si Papa. Hello, Papa. Okay, ano po pangalan ni Papa? Mahiyaan po siya, shy po siya. Shy po siya sa dito po kayo, ma'am. Sila po yung maglalaro today. Ang layo po ng bahay nila. Nakarating po kami sa Sushima. Ayan po, nakakarating na po kami kahit kung saan-saan. Kaya ano pang inaantay po ninyo? Mag-subscribe, mag-like at mag-comment lamang po kayo ng sali. Ako lahat po makakasali sa game na ito. At ngayon po, ma'am, may isi-shoutout po kayo sa inyong family. Yes po. sa Pilipinas. Hello po sa mga family po namin sa Nearby Siha. Tsaka po yung mga friends po namin dito. Shout out po. Please support po yung page. Like, share, and subscribe po sa Yamashita Treasure in a New Generation. Sa ano sa inyo? Sa mga Yokohama dyan. Yokohama. Sa susunod, Yokohama na kami. Sa Osaka, marami rin nagko-comment. Sa Gunmaken, kahit sa ano, sa Kyushu, may nagko-fukuoka yata yung ano. Wait lang po kayo. At ngayon po, nandito pa ang 10 lapad na kanilang hahanapin. At ngayon po, sila po muna ilalabas upang itatago ko po ang 10 lapad na ito upang kanilang hanapin. Okay, Yay! ma'am? Kaya ganda po. Excited! Ayan na po, maglalabasan na po sila. Nagbaybay na si Papa. Bye-bye! Bye-bye! Ayan, nakalabas na po sila. Ngayon po, tayo po muna ay magtutour sa kanilang home. Ayan, ito po ang kanilang bahay. Kaya natin itatago. Ang ganda naman ng kanilang home. Saan kaya natin itatago? Sa ref po kaya? Sa freezer. Okay? Dito po natin siya itatago. Saan ba rito? Paano mabuksan to? Hindi ko mabuksan. Ayun. Ayun, dito pala. Ayun, dito pala. Doon po natin siya itatago. Okay? Dito po natin siya itatago. Ngayon, ito po ang 10 lapad na ating itatago sa ref.
Ngayon, nandyan po siya sa likod ng freezer. Silipin po natin siya. Ayan po. Ayan. Diyan lang po siya nakalagay. Diyan po siya nakalagay. Kaya, tatawagin na po natin sila upang maglaro po ng Yamashita Treasure in a New Generation. At ngayon po, nakapasok na po sila upang maglaro po ng Yamashita Treasure in a New Generation. Nandito po ang kanilang timer na kanilang i-click. And then yung 30 seconds po, bonus na po para maibigay po natin sa kanila kung saan pong banda. Kaya yung mga gustong sumali, malaki yung ano nyo, chance nyo. Oh, like, share, and subscribe! Yay! Kaya ma'am, Ay, mga nanonood na kaibigan namin dyan, sigurado kayo ah. sali na! Kaya ano pang inaantay nyo, sali na kayo! Kaya ma'am, nandito po yung inyong timer. Paki-ano na lang po para makita sa camera. Ready? 3, 2, 1. Time is start now! Now! Ayan po, 20 minutes! Dumi! Ha? Minutes and 2 seconds. Ang bilis! Ang bilis! Pasilip po sa ilalim. Ay, nalaglag yung camera. Yatin dito. Last time dito din sila ate. 2 times na dito eh. Sa ano ko, alam pang third time. Minutes and 7 seconds.
Hindi ko na alam kung saan. Sarili mong bahay ang kalaban mo. Yan, si Sarangket. Excuse me. Wala na. Saan ba? Ulitin natin. Minutes and 22 seconds. Hindi ko makakita. 7 minutes and 17 seconds. Go, go, go. Ang daming good pero hindi ko makita. Wala mo alam. 4 minutes and 10 seconds. Galingan natin. Alam mo dito. Wala na. Naubos ko yung oras. Anak! Laro po yun. G. Seconds, sa kusina pa rin. Kusina pa rin. Saan? Kusina pa rin. Kusina pa rin? Saan? 30 seconds. Sa kusina? 10, 9, 8, 7,
Ay, nako! Sayang! At least na-meet ka namin, Opo, di ba? salamat po. Oreshi na nakilala ko kayo. Ne, Oreshi, ne. Okay, ma'am, Arigato. dito po tayo. At ngayon po, sayang po, hindi po nila nakuha. Pero naggambat na po si Buntis. Kaso talagang yun nga po, talagang kung para sa'yo ay para sa'yo. Ngayon, i-reveal na po natin kung nasaan. Tan, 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 tan. Kusina, kusina, kusina. Buksan po ninyo ang ref. Tas? Sa baba po. Ano ba? Diyan po. Kapain po ninyo sa likod niyan. Ito? Ito? Kapain po ninyo sa likod niya, sa likod. Naninigas na si Naninigas na siya! Grabe! Ngayon na! Grabe! Sabi ko, ayun na, malapit na. At least may dug-dug-dug-dug. Nakailang beses na, ano. Ayun po, na-reveal na po namin. Maraming salamat po sa pagsali. Oo. Nice to meet you po. Thank you po sa pagpunta po dito hanggang Sushimasa. Ang layo po. Sa mga sumasali po, may bigay po ang Yamashita Treasure in a new generation ng 10 kilong bigas. Kaya ang ano po dito, hindi mag-enjoy po kayo. Bonus na lang po pag nakuha po ninyo ang 10 lapad. Kaya yun nga po, mag-subscribe na kayo para makasali po kayo. Like, share, and subscribe! Kaya sa ito po ang mag-ano na ito kasi si Ma'am Buntis at kay Ma'am na lang yung walis Tambo. tambo. Nagalinis ang bahay. Ngayon Ma'am, maraming Thank you din salamat po. po. Maraming salamat po sa laging panonood ng aming programa, ng aming YouTube channel. Kaya mag-subscribe na po kayo, like and share. At sana po wag po kayong mag-skip ng ads kasi yun nga po, sense lang po ang kinikita namin. Lalong-lalo po sa kagaya naming maliit na YouTuber. Maraming salamat po sa laging panonood ng Yamashita Treasure. At sana po mag-subscribe na rin po kayo. Libre lang po yan, kaya sana tulong na po ninyo sa amin. Maraming salamat po. Thank you po! salamat. Thank you po sa pagpunta! Thank you po sa pagpunta! Thank you, sir. Thank you. Okay, ma'am, sir, maraming salamat. Maraming salamat Thank you po. Bye-bye! Subscribe po ninyo kami sa mga friend po niya na gustong sumali. Sali Sali na kayo. Bigas na kayo, may ano Walis pa pa kayo. kayo. Bonus na lang yung 10 lapad. At least ma-enjoy po ninyo ito. Opo, nakaka-enjoy. No, ito yung para po sa ating mga kababayan dito sa Japan kasi puro trabaho lang po ang inaano natin dito, trabaho, work. Wala pong pupunta dun para mag-body test, hindi po uso yun dito. Kaya dito na kayo, mag-subscribe, mag-share para subukan nyo maghanap. Okay po, maraming salamat po. Oh, ang init! Okay, kailangan mabasahin mo mamaya. Okay ma'am, bye-bye! Bye-bye! Thank you! Isa. Ito isa, di ano lalagay mo? Ito? Ito, te. Pwede pong mag-CR. Oo, Oo, inaano pa naman eh. Excited na! Inaano pa naman to. Inaayos pa. ate ikaw, mag-CR ka rin. Hindi, tapos na ako. Hindi naman ako na-excite. Taga-shower. Nagkakuha lang ako eh. Okay na? Arigato. Arigato. Hello mga ka-treasure. Lagay pa natin dito. Nandito kami sa Tsushima. Wow! Hello Marami mga naman ka-treasure. pasensya na ha. Okay lang po. Hello mga ka-treasure. Ate, ikaw na lang kaya muna. Ay, ako. Ngayon po sila po muna ay lalabas upang ako po ay maglalaro. Hello mga ka-treasure! Gusto mo rin bang kabahan? Gusto mo rin bang masubukan ang game show na ito? Ano pang inaantay mo? Mag-comment ka lang ng sali ako. At kung saan lugar ka dito sa Japan. Ang Yamashita Treasure in a new generation ay maghanap ng treasure sa loob ng bahay. Sa loob ng 20 minutes. Kung ito ay para sa iyo, ito ay mapapasa iyo. Mag-subscribe lamang sa aming YouTube channel at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong video. At ito lamang ang nag-iisang Filipino game dito sa Japan. Thank you for watching!